Ipinaigting naman po ng lokal na pamahalaan ng Binalonan, Pangasinan ang mga hakbang po sa pangangalaga ng kalinisan sa dinarayong pilgrimage area sa nasabing bayan. Kasunod po ng sinagawang cleanup drive sa sitio Lubas, Barangay Santa Catalina, Pangasinan. Isinagawang ang aktibidad ng ilang kabataan katuwang ang mga otoridad bilang tugon sa dumaraming basurang naiiwan ng mga bumibisita sa nasabing lugar. Ayon sa Municipal Environment and Natural Resources Office or MENRO at Binalonan Tourism Office, layunin ng inisyatibang ito na mapanatili ang kalinisan at maprotektahan ang kapaligiran ng pilgrimage site na madalas ay puntahan ng mga deboto at ng mga turista. Nakilahok naman din po sa nasabing cleanup drive ang opisyal residente ng Barangay Santa Catalina at gayon din ang mga kinatawan ng mga Santa Catalina Integrated School bilang bahagi ng sama-samang pagkilos para sa kaayusan at pangangalaga sa kalikasan. Kasabay nito, muling nanawagan po ang lokal na pamahalaan ng Binalonan sa publiko na maging responsable sa kanilang pagbisita at iwasan ang pag-iiwan ng basura upang mapanatiling malinis, ligtas at kaaya-aya ang pilgrimage area. IFM News. IFM News. IFM News.